Paano ba, Bldg? Welcome to Pampanga. Yes, for today's vlog, another Korean Yes. restaurant ang pupuntahan natin dito sa may Clark, Pampanga. Actually, this is a new discovery and I'm so glad. Grabe, meron palang ganitong lugar dito sa Clark Air Base. So guys, we're gonna enjoy the food. Grabe yung mga inhanda nilang mga pagkain sa taas. Yes. Dami, no? Actually, they are premium Korean dishes ang inihanda nila ngayon. So ayun guys, if you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Kimchi jjigae. Kaso yung kimchi jjigae nila, ang large group. Napakadami. Parang good for 4 to, bro. Or more. Good for 4 or more. No? Yes. Ayan, so Mark is preparing our Kimchi jjigae. kimchi jjigae. Soup. Tapos, on the other side naman, meron tayo doon yung Bldg. Bldg. Ayan. So what's inside? What's in it, bro? What's in So dito meron siyang parang spam, sausage, beans, Of course, kimchi, meron siyang noodles, meron siyang mushroom. Sabi nila ito yung kanilang parang military soup. military soup. Yes. Kasi nga naman guys, tingnan nyo, complete siya from protein, meat, yung carbo, sobrang dami. Grabe. Solve na solve ka na. Oh. Yes, sir. Okay, so pag-usapan pa natin yung nasa table natin. Ano ba yung mga inihanda pa nila? So meron tayong mga cold noodles. So meron tayong dalawang option, yung kanilang mul and yung kanilang bibim. Yan. So ito naman mga other dishes natin. So meron tayo dito yung kanilang Jo Galbi. Yes. Tapos meron din tayo yung kanilang galbitang. Yan naman yung kanilang Korean bulalo. Yes, yung version ng Korean. Marami pa guys, no? So meron pa tayong mga grilled pork dito. This one is a special grilled meat. Yes. So ito naman, I'm proud. yan, ito naman is yung kanilang Bldg Galbi, parang pork nila. Meron din kanina is wine samgyeopsal, Yes. yung kanilang hajjongpsal, yung medyo makapal. So dito pala, hindi sila unlimited when it comes sa mga meat nila. Pero yung mga side dishes nila dito are unlimited. So mostly dito are a la carte. So they are cooked by order. Yan. Ayun guys, yung meat na kinakain natin ngayon, tinatawag nilang wine samgyeopsal. So yung pork natin is marinated at least 3 days sa wine. So A little bit medyo dark siya. darker. Pag sa raw. Yes, sir. Pero syempre, titingnan natin. Pamutchin, Ang lambot. all in one bite. So actually, this one, itong soup na to, non-meat. No? Non-meat, More of yes. tofu, Kimchi itself. kimchi, and then yung soup. So it's up to you guys. Either, lagyan nyo ng grilled pork katulad dito. So this one, nakita ko to na niluluto nila doon sa labas kanina. So it's a unique sauce yung ginagamit nila dito. It's, kumbaga, in-house talaga siya. So, minimix nila from scratch and everything. Then yung pagluluto nito is dun sa labas. Kasi dun sa sauce nga, medyo mausok. Guys, this is the meat of the galbitang. Ayan, so sa introduction ni Mark kanina, ito yung bulalo version. Alright, so try natin siya. Wow! Grabe, the meat sobrang lambot. So the dish also comes with the soup, of course. Meron din siyang noodles. But this one, my take, ay grabe, this one is so tender.
Alright, so ayun guys, habang kumakain yung mga kasama natin dito, I wanna talk about the dining area. So right now, isa tayo sa mga 4 na private rooms nila. Yung pinaka main area naman natin dito, siguro it can accommodate, I think, mga 50 people. Ayan, so yung area naman yun is actually communal, baga sama-sama kayo. Okay! At ayun nga guys, isa na namang napakasayang gabi namin dahil nagpapasalamat po kami kay Lee Jo Galbi for being such a generous host para sa video na to. Mark, ano yung nagustuhan mo? Ako, nagustuhan ko yung kanilang Bldg. Yung overload na siya sa laman, talagang I feel na talagang bubusugin ka talaga. Actually, nagustuhan ko rin yun pero pinaka-top sa akin is yung So Galbi Gym. Yes. So para sa akin, napakasarap niyang iterno sa kanin. Talagang mabubusog kayo doon. And at the same time, sweet and salty siya. Ako naman sa mga grill nila, yung kanilang wine samgyeopsal. If you're gonna go here, you gotta try that one. Kung wala po kayong pagpipilian, napakalambot, napakalasa. Yes, so kung gusto nyo pumunta dito sa may Lee Jo Galbi, located lang ito sa may East Aguinaldo Street, Clarkfield, Pampanga. Ang pinaka-landmark lang niya, malapit siya sa On Hotel or yung Hotel Seoul. And they're open from 4 p.m. up to 1 a.m. Monday to Sunday. Check out their fan page. Make sure to like it para po updated po kayo sa mga news and updates. Yun. So if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you here. So thanks so much for watching Pampanga. Until our next discovery, Peace out. bye guys.